Hi! Welcome ulit sa aming munting channel. Sa mga bagong dayo dyan, sa aming munting channel, kung gusto nyo ng mga videos na magtuturo sa iyo paano kumita ng pera gamit lamang ang iyong phone at internet, habang nasa bahay ka lang at pakuya-kuya-kuy lang. I-smash nyo na kagad ang subscribe button at huwag din kalimutan i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas namin. Nandito ulit tayo para sa updated na farming tricks para sa app na Buzzbreak. Ang kailangan lang natin dito ay ang app na Buzzbreak and ang Click Assistance. Sa mga wala pang Buzzbreak at Click Assistance dyan, search na lang sa Play Store or kunin nyo ang link sa description at i-download. Ayun, buksan lang natin ang Buzzbreak. Yan, pagkapasok dito, sa mga bago dyan, punta lang kayo dito sa wallet, dito sa may bandang baba. Yan. Tapos mag-sign up lang kayo gamit ang iyong Facebook. Tapos pagkatapos mag-sign up, scroll nyo lang pababa. Tapos hanapin nyo lang tong enter referral code. Yan. Tapos click nyo lang yung enter. Tapos i-type nyo lang to. B150 24119. Tapos i-confirm nyo lang. Tapos, makakuha kayo agad ng 2,000 points. Ayun. Tapos, punta lang muna tayo dito sa cash out. Click nyo lang. Yan. Tayo nyo lang yung ads. Sa X nyo lang. Yan. Nakita nyo dito, may libreng 1 peso. Ang kailangan nyo lang para makapag-cash out ng piso dito ay 20,000 points. Ngayon, meron ka ng 2,000 points, kaya kulang mo na lang ay 18,000 coins. Ngayon, ito na pinakihintay nyo, ang farming tricks. Ito yung unang trick. Kailangan nyo lang ay ang click assistance. Okay. Buksan ko. Yan. Ang kailangan lang dito is start your service. Yan. Stop nyo yung tapos lipat lang kayo ulit dito kay Buzzbreak. Yan. Ang una natin gagawin, click lang tong plus. Ayan. Tapos, ilagay muna natin dito. Tapos, click muna natin tong box. Ayan. Ilang natin magano. Tapos, add lang tayo ulit ng isa pa. Ayan, number 2. Tapat nyo lang dito sa X. Tapos, add ulit tayo ng isa pa. Dito lang natin lalagay. Ayan. Tapos, back nyo lang. Ayan. Tapos, yung 1, ilagay natin dito sa center ng bilog. Ayan. Ngayon naman, yung setup. Number 1. 5,000. Tapos, 1 lang yung repetition, 75 yung duration. Tapos, yung anti-detection, i-check nyo lang. It's done. Tapos, kay 2. Doon din, 5,000. Tapos, 1, tapos 75, tapos anti-detection. Tapos, done lang ulit. Tapos, kay number 3 naman, ito medyo mas matagal. Gawin natin ng 30,000. Yan. Tapos 1 lang, 75 sa anti-detection. Tapos done nyo lang. Ngayon, pwede nyo na i-play. Yan. Yun. Ang ginawa niya, mag-aantay lang ulit ito ng 30 seconds bago niya pinutin ulit yung number 1. Tapos, pagka-click ulit ng number 1,
Antayin lang natin. Yan. Okay, antayin natin. Yan. Tapos, i-X niya ulit. Tapos, ibabak niya. Yun. Yun, ganun lang mangyari doon. Paulit-ulit lang. Makakuha kayo ng 150 points gamit yung tricks na yun. Ngayon, punta naman tayo dun sa pangalawang tricks na ituturo ko sa inyo. Ganun pa rin, kailangan natin ng click assistance. Tapos, punta lang tayo ng isang, pili lang tayo ng isang article dito. Click nyo lang. Ayan, tayo lang natin mag-load. Yan, nandun yung, isagad nyo lang sa taas. Tapos, pinutin nyo to parang target. Yan, tapos i-drag nyo lang simula baba pataas. Yan, tapos agad lang tayo ng isa. Yan, dito yan. Tapos done nyo lang. Yan, isagad nyo lang ulit dun sa taas. Ang setup nito, pinutin nyo to si 1. Okay na yan, 50. Tapos okay na rin to. Yung numbers of repetition, gawin nating 5. Tapos anti-detection. Yan, tapos done lang. Tapos si 2, okay na yan, 51, 75. Tapos anti-detection, done nyo lang. Tapos, yan, i-play natin. Yan, i-play na natin. Yun, nakita nyo, nakaipon tayo ng 300 points ulit. Tapos, yun, kita nyo na nagtutuloy-tuloy na yung ikot nung or timer nung sa points natin. Ayun. Sa lahat ng tinuro ko, may max na 50 times per day yung mga yun. Sa una, possible makakuha ka ng 7.5k points. At dun sa pangalawa, possible makakuha ka ng 15k points. Ngayon, kung i-add nyo yun, ay meron ka na kagad na 22,500 points. Sobra pa dun yun sa kulang yung 18k. Ngayon, balik lang ulit tayo dun sa wallet. Yan. Tapos, click nyo ulit yung cash out. Yan. Load lang ulit tayo ng ads. Yan. Tapos, i-fill up nyo lang yung number. Yan. Tapos, click nyo lang yung cash out. Ayun. Check nyo lang agad yung Gcash nyo para pumasok na agad yung piso. Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel.